Hi guys, good morning, good morning, good morning. Shout out, Nay. Mante ba sila? Hindi mo nakita na. Di ko. Magarbiti ko, di mapagditi ko. Magarbiti ko ba? Ay, kita man na di palingki. Toy. Hey, natita yan. Pangsigang. Ano yung kuhaman, may samino. Ito. Kita yun na yung nagagatangan tayo ko. Ayan, mas sila ako ni ate. Natitay na kala ko, ayan ni madam. Joke lang. Welcome to my vlog. Sinsinan vlog. Buwang pangsigang. Ay, patapin tanong ka. Ang problema tanin niya, orasan, mga ikaw kasigot. Linisan to lang, isang pawan. Thank you. Igi kami mula nurot ha. Good morning, madam. Thank you. Pagkatahan ko mata yun. Good morning, ma'am. Umbok. Umbok. Ay, dito, umbok. Kakapaan na dito. Kung may titipin ko, mabalin sa malong ang kasta rin. May isang kasta. Ay, tapos sili. Okay. Dito, pangsigang pa rin. Yung oras yung isang tayo kami dito yung ako. Isang tayo. Ay, shoutout mo kiniantay. Naglalakaw dito eh. Okay, thank you. Ay, tani guys, nakakita ito tupak dito. Hindi kagudwang ilang antay. 140. Sige, kagudwang. Hindi dadakal. Ako rin. Ay, nakachamba tayo dito ka. Sa bawat tayo. Oo, mabinsan lang. Ang mga ingredient. Oo, hindi nakachamba tayo ka. Kung ay, chamba. 16 maliit. Agora, di taman na yung samig mambat. Tani, bakal maramot ako sa migan. Timan. Ano na May isa. Ay, flavored beer. Ito nga Pepsi magkano? Ramadan tayo lang. Nakita chambahan tayo. Okay. Recap tayo. Makagbabawi na pa. Thank you. Okay, so dito yun. Flavored beer. Presip. Tidak video nak melihat. Dah ni. Dah. Mana ko. Baru ni. Tempat. Ang ngayon gagawin dito. Sampung na. Sinjaw na ulit kurang sampung na. Pati ko. Wala si Aba. Ako pinatay sampung na. Ulit na. Eh. Hindi mas malagi ko pa. Sabaw. Sampung tayo dito pa naman. Ganda. Kapupulutan na. Sili. Basang. Bakit sabaw. Eh, magkano. Bang. Ada apa mau? Sudah aman nak lima. Hindi lagi semua orang. Oke, berandang. Pemain apa? Yang kerja apa? Jadi kerja apa? Ayo kamar itu. Okay guys, so yung mga sa ating vlog ngayon for today. Napasisa na kayo sa mga resulta ng binuto natin ulam. Excited lang tayo. Thank you so much. Please follow my profile, TV profile guys. Mark Madriaga. Sinsilang vlog. Thank you. God bless. Have a blessed day. Bye-bye. See you in my next vlog. Thank you.